What's up mga kabisdak? Nagbabalik ulit ang inyong lingkod, Bisayang Vloggers in the house. So karon mga kabisdak, mag-reaction video tayo tungkol kay Danica Chikadora. Ngayon ko lang siya nakita. Ngayon ko lang siya narinig. Danica Chikadora. So meron siya ditong, ang title ng kanyang video ay Beauty and the Beast, Sperm of Egg Cells. Bisaya pa niya siya. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan kay Ma'am Danica Chikadora, nasa description ang iyang link. I-subscribe nyo na. Kung Bisaya ka, subscribe ka na rin sa channel ko. So, let's start. Good morning, class! How are you today? You are good and fine. Very good. Oh, you are insecure again with my earrings. Don't get insecure. Hinatag ni sa ako. Kamu no, kay Bobby mo insecurity kills. Halagid mo. Okay? Paminaw. For today's lesson, this is quite interesting because we will have the two-way souls in our body. Okay? Don't you know na hindi lang babae na boses ang alam ko. I know also how to make boys voice. Diba? Boys voice. And I will teach you also how you're gonna have a connection with your partner when you are singing. Yes. But before that, naisan akong pasalamatan akong mga nihatag na kong pagkaon kagahapon, no? Kaya nag-celebrate betaon ko kagahapon sa kong 400. Wala mo ni adto. Oo, nagpasalamat ko sa Sinog Box and saka sa Isa's Cheese House and also the ice cream na naghatag sa ako. Good. Anyway, kung ako na isulti kinatum yan, di mo mamina. Okay, so karon I'll teach you the song Beauty and the Beast. Are you familiar with that song? Yes. So, ako si Beauty, kinsa si Beast. Sige, di na lang natin na ito. Pero you know what? The real beauty comes from within. If you know the movie, yes, you know the movie? Diba? Kabantay mo ato na, kato siya ba? Oo, di na ako i-story because madugay taog human. Okay, Beauty and the Beast. Let's have here, babay ug lalaki may nagkanta ani, diba? So, kani siya for the girls means egg cells. Kani siya SC for the sperm cells sa lalaki. Oh, kakuan mo na? Nakasabot mo na? Nice, okay. nice. Bantay wala ha? Okay. Dili kay ko mo focus sa technicalities sa kuan ha kanang sound. Ito lang siya i-apply. If you could still remember the lessons na akong gitudlo sa inyo ha? Okay, good. Let's have here. Okay? Una, girl, dapat at kuan ka dito daan kanang murabag dramatic action imong intro. Okay, let's have here. Dramatic. Tales all this time. Kabantay ka, mupiyong kunuhay ka para makuyawan ang audience. Makuyawan man na sila kay maingon siguro, grabe no, there is really the internalization. Time. Iana gamay ang esophagus, there is a shaking and kanimong jawline dinhi papuruga gamay nimong jawline dinhi ba. Kabantay mo nga dako sa niya ko dinhi. That is the sign of being a singer. It's a sign of being a singer. Yes. Okay, let's have here. Tales all this time. Ayaw iduol ka ayo para di mo vibration. Okay? Naani siya diri ang kani siya, that is the pro shortest. Okay, the pro shortest. Okay. True as it can be. Ayaw dayon humna. Kay kasagaran sa mga Disney singers, ilan na siyang i-prolongest. Kay nga naman, para na siya kanang gitawag og blending din ni bito sa part sa to ang larynx. Dinha. Kakuan mo sa larynx pud asa na part? Basta nakainumdum lang ko na larynx. Ako ra sad siyang gisulti. Di na lang na ninyo i-go deeper kay ma-bright mo samot. Okay. Barely even friends. Friends, anak ko no. Barely even friends. Kay na may wavelength. There's somebody pants. Ato ba nga na dahil ng partner? Unexpectedly. Ana-anaay mong mata sa imong partner kay para di siya makuyawan na siya na ang musunod. Unexpectedly. Unya smile. Smile mo para ang inyong bitang gums dinhi. Kakuansan mo sa inyong gums? Ma-relax siya. Okay? There is a relaxation. Kay kung imo na siyang piana, kasagaran singer, di makagawas ang hangin. The airways cannot go out. Okay?
unexpectedly. Tanawa si partner. Okay. Li. Ano na siya? Pero na siya shaking. Ang jawline ninyo. Okay? Let's have here the sperm cells, boys. Just. Just. I-drop ko no. Just. Okay, let's have here. Just a little change. Pero kung maglisod gani mo, practice ninyo, sa boys, para mura siya darker. Katong 50 Shades Dark ba? Darker. Ana siya. Just a little change. Pero ako kay bawa naman ko daan na kay kon ba ko ay ang versatile. You know what's versatile? Tanawa sa Mariam. Pag-search ako din siya versatile. Oo, para dito mauwawan one port. Versatile. Versatile. Just a little change. You smile. Smoke sailors, but a little scared. But a little scared. Kanang chicken nor cubes din na bantay lang ginaron. Okay. So good na sa mugtingog. Neither one prepared. Dungan dayon. Beauty and the peace. Galing. Yan ako ng peace. Okay. Good vibes pala to si ano. Good vibes pala si Danica Chikadora. So baka di pa mo nakasubscribe sa iyang channel, subscribe niyo siya ha. Road to 100k. Yan lang. Peace.